baka ko pong galing. Kumusta ka, baka? Baka. Nanggagayan na. Flower. Iwan ko, sino yung lalaki? Oh. Anong zone ka din? Zone 4. Zone 4. Ano ba ka? 3, 4. Kaya, yung 5 nandun. Oo nga. Kabilaan, mamaya meron pa nga dyan, oh. Zone 4. Zone 4.
by zone. Hindi nga, ano doon? 6. Ay, oo. Yung isa naman, ayan o, zone 7. Oh, Ayun o, kabila. Oh, zone 7. Luyos. Dyan o, may pili pa dyan. Mamulot pa kayo. Zone 7. Guys, ang puno ng pili. Be, madaming lang ta. Ayan guys, oh, lidong na yan. Yan, malapit na sa lidong. Lidong. Sa lidong. Approaching lidong. Uswag Polangui. Gayon nun didi ang entrance. Ang ganda ng entrance. Thank you. Oh, end of my naga. Uy, sorry. Ada. Uswag Polangui. Ay, uswag. Uswag Polangui. Welcome to Barangay Lidong. Nya ika ano ara mo? Ano pa yun? Huwag ka maingay. Sulong. Sulong Polangui. Barangay Lidong. Support and buy for beautiful. Welcome. Jadi. Yan. Go green. O, diba? Mama. Grand entrance. Sama ito. Sumabay na lang tayo kay Papa. Daring lang kita. Ayan. Yan po ang program loob. Buy for Beautification. Clean and clean program. Ayan. Clean and green ecosystem. Ayan. Nagsulputan ang mga kabute. Ang ganda nito ng halaman. Andun na sila, Ma'am Elma. May- Anong oras na? Wala. Maunahan pa natin. Ito. Bakit?
care, purok dos. Reduce, reuse, recycle, purok dos. Lifestyle. Guys, ang ganda. Kalikasan ay pangalagaan ng ang bukas ay mapangalagaan. Create. Ganda naman yan na. Robot na. Love grows here. Love environment. Kabuti. Pagtanom ay simulan sariwang hangin makakamtan. Ara-ara alas 12. Gayon. Pantalon. Ginawang ano. Kasi ka din. Sabihin niya ng tagal natin. Guys, andito na kami sa aking workplace. Tuloy po sila. Yan, dito po ako sa trabaho. Ayan, ang ganda ng kanilang mga ginawa. Ayan, bagong pintura. Wow, wow na wow ang mga daan. It's all because guys,
because of the support to the governor's clean and green program. Sabi ko nga kanina, the Albay for Beautification. Wow, ang mga flowers guys, made of coconut husk. Very creative and resourceful. Ayan guys, hanggang sa muli. Bye-bye!